Ngunyan, uya ang hapon. May hapot digdi. Primero, Derek Edwin, hanggang no rin tabi so vaccination sa LC3 na maski bako taga Legazpi. Ngunyan lang na daw. Ngunyan lang na daw. Hadeng iba. Ngunyan lang na daw. May naghapot kaya pakikuan nung yan tabi. May naghapot kitang listener. Kung hanggang no rin da tabi so kan pigitex ko sa ayor. Gari kuan pa sa ayor, busy pa. Baka ano yun, baka nasa paglibot sa si Mayor. Di ba? Wala baga pigilibot niya. Baka di pa nag-reply. Pero ano, so kasabog, may news kami. Nasa Legazpi City LC3, Legazpi Convention Center, pwede magpabakunan maski bako taga Legazpi. Ngunyan na aldaw. Tama, Derek Edwin? Ngunyan na aldaw, hanggang no rin yan, ngunyan lang o pwede sa aga? Ngunyan lang na aldaw, Ngunyan lang. Ngunyan lang na aldaw, ano? Sa mga gusto tabi na magpabakuna sa LC3, so nagdidangog tabi yan na nagtik sa tuya. Sabi po ni Edwin na Peralta, ang samuya pong news director, ngunyan lang da tabing aldaw. Ano? Naningunyan lang tabi na aldaw. Sabi niya, wait ko lang po, reply nyo, nagadangog po ako sa programa, harayo po kaya ako sa Legazpi, pero po gusto ko magpabakuna. Ako harayo ka po, medyo magtagadigdi ka na. Tangunyan na aldaw tabi. Walk-in yan, Derek Edwin, ano? Walk-in? Walk-in ba? Walk-in. Walk-in tabi. Ano yan? Walk-in. Hello? Hello, yes. Okay. Pag nagtatrabaho sa Legazpi, pwede ma. Kung di nagtatrabaho sa Legazpi, pwede. Oh, yeah. Okay. Okay. Sige tabi, boss. Uminapod na si Mrs. G. Nagapaliwanag na si Mrs. So pagbakuna pa lang sa Legazpi, pwede po ang maski walk-in basta may kuan, basta may ano yan, basta may schedule. Madara lang ka ID, lalo na kung working ka sa Legazpi. Kung working ka po sa Legazpi, pwede po yan. Daron mo lang tabi sa ID mo, maski bako ka taga Legazpi, nagatrabaho ka tabi sa Legazpi, pwede po yan sa mga masunod na aldaw habang may vaccine. Yan. Okay? Habang may vaccine, pwede po yan sa mga masunod na aldaw kung ka po working sa Legazpi City. Yan tabi ang paliwanag kan sa kuyang boss na nagbabarakuna sa mga gusto magpabakuna. Iya po, pero ngunyan, tabi, open yan sa publiko, tabi, susog yan kay Alcalde Noel Rosal. Basta po magdara lang kamo ki ID sa pagpapabakuna tabi digdi po sa syudad ni Legazpi. Okay, tontod ta. I-clarify ko kay Alcalde Noel Rosal mga tugang na siring na bagay. Ha? Okay? Buday iba pa. Tangani po na mabakunahan na kita gabo maski bako taga Legazpi. Basta po maski bako ka taga Legazpi. Basta po may ID ka, pwede po yan. Working ka sa Legazpi, pwede po yan. Okay? Buda ang address mo, siyempre, kung saan kayo nagtatrabaho. Alam mo, si Bunjing, taga Nabwa, working sa Legazpi, binakunahan po siya, digdi sa Legazpi. Basta gaya. Buda gwa naman kayo sa kipig ba magaro, nagmamain-mainan. Okay? Ang ipadagos ta su kasabagot ta. Ada pa nag-reply si Mayor, interview ta ko niya na aga, baka lamang ma-interview ta, nag-text na ako sa iya. Pero balikan ta sa protocol kasubago na pinagpunan tan 6:30. Tangani po na klarado tabi sa gabos. Kasabago na may hapot man si Dr. Alan, pwede na ngayon mga 18 years old below na magluwas para magsimba. Di ba kaya ulit ang kasimbagan sa advisory for alert level mga tugang kang Legazpi, ang Legazpi nasa alert level tungon yan. No. Sumada ko lang sa kasubago ha. So mga na 6:30 na pigdiskuter ta. So mga intra-zonal and interzonal travelers, no. Mauli sa Legazpi, mga tugang hali sa ibang parte kan probinsya kan Bicol,
umagin so hali tabi sa ibang luwas kan Bicol region. Haling Manila, umagin hali ka sa ibang nasyon. Una ang protocol sa Legazpi. Kung ika bakunado ka na, land travel, sa bagikan land travel, kung ika bakunado ka na, ang darahon mo lang tabi, so sa imo tabi na vaccination o vaccine certificate o vaccination card na magpapatunay na ka po mga tugang bakunado na. Yan ha. Kung bakunado ka na, pwede ka na. Okay. Hello, good morning. Good morning po, Kuya Henry. Yes, good morning. May tatanong lang po ako. Opo. Pwede na daw po yung sayawan sa piyesta ng mga barangay. Sayawan sa fiesta. Ay, tingnan ko dito sa guidelines mamaya. Nandito po ang mga events. Ano pong barangay kayo? Barangay ko Taisan, Sitio Pangyawan po. Oo, sa talagang Sabado po. Gustong-gusto talaga hindi magsayawan na. Kasi po, Kuya Henry, hindi na daw nakakalabas yung mga Oo gusto nga. man siguro magsaya ba? Siguro may namimiss ka na. Kaya gusto mo nang makipagsayawan. Ay, di man po. Di man po ako nagsasayaw, Kuya Henry. Pinapatanong lang po ng kaibigan ko po. Iyo, sige, klaro ta kay ngundi sa guidelines sa buda kay Mayo pag nakahurong ko taon-taon, ha? Iya po. Sige po, Kuya Henry. Okay. Salamat po. Welcome. Bye-bye. Barayli, J. Sabulod talaga. Pag daing barayli, gari, mabablo yun ang buhay. Okay. Ito po mga tugang, so mga bakunado, so mga unvaccinated tabi, ang kaipuhan indo tabi, negatibo na resulta, mga tugang sa antigen, asin o kaya RT-PCR. No? Antigen or RT-PCR. Iyan po pareho yung requirements. Na 48 hours bago ka tabi mag-abot sa Legazpi. 48 hours bago ka mag-abot sa Legazpi. Pero kung bakunado ka na, solve ka na, Jing. Solve ka na. Now, kung mga foreigners tabi o kaya mga Filipino haling abroad, ang kaipuhan po nindong darahon, digdi pag-alawag sa Legazpi, ang sertifikasyon hali po sa Bureau of Quarantine. Okay? Asin po, S-Pass registration. S-Pass registration. Okay? Now, so mga children with adult companion and vulnerable population are allowed to access essential goods and services or for work-permitted industries and offices with existing labor laws, rules, and regulation, and to have outdoor exercises. Yan. So mga aki, databi, basta kariba so adult, ninda, sa magurang o guardian, may karibang adult, tabi, pwede nang magluwas. Maski vulnerable kwang ka, population ka, pwede ka nang magtagaluwas-luwas, pwede ka na po na mag-exercise. Okay, now, para po mga tugang sa mga establishmento de negosyo, baka lumaog digliso, igapot kang babae ka sa bago na gusto nang magsipagbayli. Pipahapot man sa nangayakan mga barkada ko. Ito now. Allowed for, sabi digdi, conditions, indoor activity, allowed for the following establishments and activities with conditions. Okay? Minimum of 50% seating capacity venue. O, kung may mga activity, 50% sa natabi sa kada venue. Participants, guests must be fully vaccinated. O, ilan magabat-gabat? So, mapartisipar sa sinabi ng pagtiripon, dapat po mga tugang fully vaccinated. Kung bako kang bakunado, di ka po akomodaron. All workers, employees of these establishments are fully vaccinated against COVID-19. So mga ma-serve, mga tugang sa mga indoor activities, dapat po fully vaccinated.
minimum public health standard shall be strictly maintained. Ano iyan ng mga lugar naan? Venues for meetings, incentives, conferences, and exhibitions. Permitted venues for social events. Ito digdi, parties, wedding reception, anniversaries, engagement parties, debut, and birthday parties, family reunions, and bridal or baby showers. Ay, nakabugtak yung subarayli. Mga tagapangyawan kantaisan, ding barayling nakasabi. Visitor or tourist attractions, libraries, archives, museum, galleries, exhibits, parks, plazas, public gardens, scenic viewpoints, or overlooks and the like. Amusement parks and theme parks, recreational venues, internet cafes, billiard halls, amusement arcades, bowling alleys, skating rinks, archery halls, swimming pools, and similar venues. Kaya sinabing barayli. Iyan po mga tugang na mga lugar na iyan, ang mag-attendir sa nadaa, dapat po fully vaccinated. Another one. So mga outdoor activities. Tapusun ta mo na ini ha. Tapusun ta mo na ini sa lugod ha. Ito. Cinemas and movie houses. Limited face-to-face in all classes for basic education. Sige na kita sa mga outdoor muna ha. Baka kolektado sa pagkita. Outdoor activities. Okay. Minimum of 70% sitting venue capacity. Participants, guests must be fully vaccinated. All workers, employees of these establishments are fully vaccinated against COVID-19. Public health standard shall be strictly maintained. So mga outdoor activities jing iyo manggiraray. And 70%, minimum of 70% na ma-attender, dapat po fully vaccinated. I mean, 70% capacity lang ha pag outdoor. So indoor, mga tugang, 50% capacity. Pero dapat ang ma-attender, fully vaccinated. Iya po. So mga ma-serve, fully vaccinated. Pag outdoor po, 70% ang tao na dapat yaon dyan, ang participants, fully vaccinated. So mga ma-serve, fully vaccinated. Kung bako kang bakunado, di ka pwede mag-attender dyan. Pwedeng i-required mga tugang an vaccination card. Okay, ito. Ano mga outdoors na 70%? Sinihan, movie houses. Natadot ang sinihan, nakasabay sa outdoor, ano? Ako ang sinihan nasa laog, ito daw ini. Limited face-to-face in-person classes for basic education as approved by the Office of the President. Classes for higher education and for technical vocational education and training. In-person religious gatherings. Ito gatherings for necrological services. Lamay, wakes, inurnment, and funeral for those who died of causes other than COVID-19. And for the remains of the COVID-19 disease. Licensure or entrance qualification examination. Pwede na sa mga oral exam. Pwede na po sa mga oral exam palan. Mga tugang administered by the respective agencies. Dapat databi authorized kan IATF as in po subject kang health and safety guidelines. Yan po, dine-in services of food preparation, kiosk, commissaries, restaurants, and eateries.
subject to DTI sector-specific protocols. Yan. Personal care, barbershops, hair spas, saloons, nail spas, and those offering aesthetic cosmetic services or procedure, makeup, salon services, reflexology, similar procedures, including service option, subject to sector. Alright. Protocols by the DTI. Pwede na yan. Kaya na dapat magsunod sa DTI protocol. Fitness studios, gyms, venues for individual non-contact exercise sports. Subject tabi kan DTI protocol. Okay? Now, mga film, music, television production subject to all the requirements. Contact person, basketball, volleyball, baseball, football, boxing, karate, judo, and other similar sports shall be allowed in outdoor and indoor courts or field provided. Ito ha ang kondisyon. Para sa organized sports event, barangay, institutional, commercial, the organizer or venue owner's proprietor shall secure the necessary clearance from the COVID-19 task force in Legazpi. Bago mag-ibukan mga basketball, volleyball, baseball, as iba pang sports events o contact events, mga tugang dapat mag-secure key permit ali po sa Legazpi City COVID Task Force. 50% sa nampig gutugutan sa sinabi ng lugar. Subako na tabing organisado siring sa sports events. Tabi, mga pick-up games on the streets or public-private courts. Only fully vaccinated adults or minors shall be allowed to play. Saka, or watch and shall be supervised the venue owners, operators. Kung bako tabing organisado ang karawat, ngaya, nagbuburo basketball sa pag-aaga, ang tutugutan lang na magburo basketball yan sa park na yan, yan tabi sa covered court naan, tabi, dapat mga bakunado sana. 50% tabi sana ang dapat niyaon yan. Kung bako kang bakunado, dahil ka magburo basketball yan. Tama, Jing? Yan. Fun fairs, peryahan, or kid amusement industries, playground, kiddie rides. Ilong tada ko ano, patakaranig di. Ora talagang barayli. Venues with live voice or wind instrument performers and audiences, karaoke bars, gatherings and residents individuals are not gatherings and residents with individuals not belonging to the same household. Yan. Okay? Ito. Anong condition dyan? Ay, iba pala. Kasama pala yan doon sa mga outdoor events. Okay? Uni po, mga tugangan, mga caravans, motorcades, bike rides, shooting competition, cleanup drives, and other similar activities are allowed with condition. Pwede pala. Pero may condition. All participants are fully vaccinated with vaccination card. Kung ma-motorcade, may caravan, bike ride, shooting competition, ma-clean-up drive, ang pwede silang maglilinig tabi sa mga bakunado. So bakunado, dahil pwede magtuwang maglinig. Di ba? Ito. Safety officer or protocol manager are accountable person should be identified in details such as valid ID with complete home address and contact details shall be submitted to the Legazpi City COVID Task Force. Pag may mga arog pa lang kayo, dapat magbugta ki protocol manager. Yan po. Yun na. Fully operational and shall adhere the least 50% on-site capacity while applying work from home and other flexible work arrangement. Sa madaling sabi, Jing, sa mga fully vaccinated, day magparahir, sa mga day bakunado, day magparahirero. Bako ngayo, ha? Sa mga tabing bakunado, day magparahirero, day ka mo makakasabay sa mga major activities. Sa mga pagtiripon. May mga incentives na tabi sabi digdi LGUs where the establishments are located as the vaccination coverage above 70%
for the both priority group A2, senior citizens and priority group A3, adults with comorbidities as determined by Region 5, DOH. Wala talaga dito sa pigapot sa tuyang fiesta o may curfew hour sa Legazpi, alas 11 po nin Banggi hanggang alas 4 nin Aga. Anma Bayolar, may citation tickets tabi na i-obserbar ang syudad. Tabi, susog sa Quarantine Act of 2004. Violation tabi, fine, not less than 10,000 but not more than 50,000 or imprisonment of not more than 1 year or both. For areas on level 2, etc., etc. For areas under levels 3, 2, and 1, the use of face shield shall be voluntary. Kita po na sa alert level 2, ang face shield po sa tuya, voluntary. Diba? O, yun sabi ni Mayor, pag nasa level 2 ka na, ang paggamit na tabi kan face shield, voluntary. Di man hinali talaga, voluntary tabi sa syudad ni Legazpi. Pero taon, ikaklaro taman inikay Director Noida kan DILG. May schedule kitang interview ngunyan. Mga tugang tungkol man iyan sa paggamit tabi kan face shield. Kuha na bagaya, may panibago bagang guidelines, mga tugang si Presidente Rodrigo Duterte. Okay? Happy birthday para sa apo ko na si Toby. TY and love you. Yan, sabi ni Manay Mila Gold. So, apo niya palang birthday ko niyan. Sigun sa balita, pigutugutan naman ang baraylihan basta naka-face shield, ah. Hindi man na, natusunta ka na, baraylihan, ma-face shield. Wala sa baraylihan duman. Pwede man baga VP magpabayli pag sinita si Bugon, sabihon, may birthday. Yung malang na ngunya na aldaw sa LCC Mall, ultimo na palan kang vaccine. Paano so mga naka-schedule na 18 sa aga sa LCC Mall, second dose Moderna? Ay, sigwa po. Ang second dose po, sure yan, ay gwa. Ano, Jing? Yan. Halimbawa ngayon may barayli. Puro sana po modern dance. Di po, ipagbawal ang tugtog na sweet music. Nga hindi ang kurupuan. Tengkunta. Matalion ka, Jing. Diba? Sabi ni Paling Benny, pwede man niyang baraylihan, basta ngayon tugtog, gabos tsa-tsa. Yung mananggat, adi. Yung mananggat, pwede na ang baraylihan, basta naka PPE. Let ko na. Diugari nagisimpag sikwahan si, si Mayor Rosalano, tama ka, may mga iba ng pigigibo niyan. Ihapon talaga ang baka magpalo si Mayor Kibago na ngaya. For, na English kang baraylihan? Kurodalan. Kurodalan. Ano nga yung kurodalan? For, ang kurodalan. Ano nga ang kodal? Fence. For fencing, dance contest. Uni nga ang guidelines sa barayli. Ang gabo sa tugtog, disco sana. Or cha-cha. Sweet music is not allowed. To avoid in-person contact. Di po sinabi. Wala pong sinabi sa baraylihan kung ano. Dapat iklaro tayo ni kay Mayor talaga. Yugon muna. Na problema na suyaon dyan sa may taisan na gusto na magbarayli. Sa Legazpi tabi ang face shield mga tugang, kwan. Ano ini? Anapod ka yan? Voluntary. Kung ma-face shield ka, mag-face shield ka. Voluntary. Di man tabi totalmente hinali, Pero pigapudan ko muna si Director Noida, Attorney Noida po, mga tugang Bicol Interagency Task Force. Ihapot tatabi niya tungkol sa guidelines on face shield. Mga tugang digdi po sa tuya tabi na palibot, May pinreward sa kuya kasuhapon si Director Noida
mga tugang na kwan na guideline. Sabi niya, medical and quarantine facilities, mandatory. Alert level 5, ECQ and granular lockdown, mandatory. Alert level 4, discretion of LGUs and private establishments. Alert levels 2, 3, 2, 1, voluntary. Ay kaya mampalan, nakapalaman duman sa guidelines kan Legazpi. Kanasan level 2 kita, voluntary, mga tugang ano yan? Voluntary tabi, mga tugang face shield. Pero kaya ko nang ipaliwanag ini na pinarubard sa kuya ni ni Director Noida, pag sa mga medical and quarantine facilities, halimbawa ngayang hospital, ngayang quarantine facility, mandatory po ang face shield. Pag ang sarong lugar declare na alert level 5, ECQ, and granular naka-lockdown, mandatory po ang pagsulog kay face shield. Tagabos. Pero pag alert level 4, arog kan katanduanes, mga tugang, ang alert level 4, ang mga local government units may diskresyon na magpagamit sa paggamit nin mga face shield sa mga private establishments. Pero pag alert level 3 to 1, arog kan Albay and Legazpi, voluntary po mga tugang ang paggamit nin face shield. Kaya palan, nakabugtak duman mga tugang sa protocol kan Legazpi. In other words, kung sumadahon ta sa pag nakasurat mga tugang sa Legazpi na protocol, pagbako kang bakunado, kulang an sa imong pribilehiyo. Tama, Noel Manalo? Ha? Pagbako kang bakunado, kulang po an sa imong pribilehiyo. So, ito nga ning pigasabit gabos na tabi na maratinder sa mga indoor games na pinagsabit binasa niya ito kasabago. Indoor activities o outdoor activities, dapat po mga tugang fully vaccinated. Pag outdoor, 70%. Fully vaccinated ang participants. Pag indoor, mga tugang, 50%. 70% ang participants. Kasarabay dyan ang simbahan. Gayod, madali lang. Tabalikan ko so, tamay naghapot to ni. Nya, kumusta nga niya ang simbahan? Kasarabay duman, ito, sabi ni Mayor, ito, sa post niya. Mga importante, pwede na sa mall, church, parks, ang mga bata accompanied by elders. Yan. Siguro sabihin, sa pagsimba po, pwede na. Basta kay riba, mga tugang mga adults, kan mga kakian niya to. Sir Henry sa SM ngayon at LCC, required pa ang face shield. Pwede man ang required sa SM o da LCC. Sa satuyang lugar, level 2 kita, alert level 2, ang sabi ni Mayor, voluntary. Pero, yung man ang voluntary sa mga tao. Pero natatapig required. Iyang i-clarify ta. Hello? Hello, good morning, BP. Yes, morning. Ang mga apot ko sa mo. Sa may mga establishment na nag-require. Iyo. Hapot, baka, ini kaya may bagal. Iluwas pa lang nyo kasabang ni Mayor. Iyo ta. Baka ngunya na alda, may mga changes. Yung magsunod kita sa IATF. Yan ang protocol ng IATF. Pero may mga establishment talaga na nagre-require pa. Dahil ka pwede pala uguna. Iyo manangga. Iyo baga. Ang ako nga ni Bigo, baka sa masunod ka, ang required na mag-log, fully vaccinated. Yan ang abanganta. Yan ang abanganta, di ba? Followers na yan. Ang apod ka, discrimination. Yan. Buda, ang apod ka, pampakulang kiboto. Okay, Migo. Salamat Yes, salamat. Clarify mo tabi yan. Iyo, clarify ta kay Mayor. May mga tao magaw na sabi kaya kang IETF, sabi niya ni Arog kayo din. Iyo.
Iyo, okay. Thank you. Sabi ni Ate Babes, paglaog sa mall, kailangan ba ng vaccinated din? Ay wala pa sinabi Ate Babes. Dahil sinabi sa order ni Mayor. Sabi kan texter ta, isay tabi machi kung vaccinated or not. Iyan sana Madam Lilibet. Kaya kay puwan talaga sa mga events, dapat igwadyang ki in charge. Nata sa mga aki below 12 years old, wala pa vaccine. Nata tugutan na magluwas. Maprotektahan ba yan kan mga magurang? Tasabi, dapat may kaibang gurang. Yes, very valid question. Pasursugon vaccination card lang kaipuhan. Iyo tabi at Manay Hilma. Totoo, nailing ko sa news kasuwapo. News may kasabago. Pasursugon ka, ang kaipon mo lang tabi, vaccination card. Pwede na po yan. Okay? Manay Hilma, nasagin. Okay? Sus kadakol gayud kan mga, dapat may clarify ta. Okay, good. Ito na si Director Noida ha. Sandali lang ha. Apo na ko si Director Noida. Tama commercial kami. Pag inip tinaw kay Jing, halaba na naman ini, na commercial. Naka-standby si Lowens. Naka-standby si Lowens. Okay, yaw na si, sandali lang ta. Iga po dan ta mga tugang ang satuya na mahigos na IATF Chairman Boda Regional Director kan DLG ta. Hindi po na tungkol sa guidelines sa face shield. Lalo na po ngunyan sa na Timo Yerusal, may protocol ng bago para sa Legazpi. Director, RD, magandang umaga po. Marinaga po sa inyo. Yes, marinaga po, Sir Henry. Magandang umaga po. Yes, sir. Opo. DZGB. Opo. Yes po. Yes. RD, pwede po maki-explain kayo na latest guidelines na po sa pagsulog din face shield. Especially po muna, siguro RD, ining mga nasa alert levels 3 to 1, tabi, Sir RD. Go ahead. Opo. Yung National IAT po nag-issue key resolution kang November 11, it was approved by the President through an memo by the Executive Secretary Salvador Medialti. Ang pinagsasabi lang po naman sa guidelines for alert levels 3, 2, and 1. Kung saan po ang halos labos na probinsya kang Bicol Region, including Albay and Legazpi po. Except Catanduanes, voluntary po ang pagsuot o pagsulog kay face shield. Meaning, voluntary sa tao. Kung kita gusto magdan sa mall or magluwas na naka-face shield, walang problema po yan. Pero yun doon sa alert level 4 po, yung probinsya ng Catanduanes, for example, discretion po kang LGU and private establishments. Meaning kung mag-impose ang sarong establishmento o ang sarong LGU na dapat magsuot niraray kay face shield sa public places, still allowed po yan. And then, pag alert level 5, ini na siya pinaka-restricted na alert level po or ECQ, nasa granular lockdown po sa ng lugar, mandatory po ang pagsulog kay face shield. Sa community level, pag nagluwas sa mga mataong lugar, dapat naka-face shield. And of course, sa medical and quarantine facilities, mandatory pa rin po sa surrender. I see. Sir, RD, pagkaputig sa voluntary, sa publiko po, consent sila man, voluntary on their part. Yes, alert level 3, 2, and 1. Okay. What about po ang guidelines kan mga malls? May mga malls po, I do not siguro baka dahil pa nila nakukuha masyado sa guidelines. May mga malls baga po na pig-required ang paglaog kan mga mall goers nila na dapat face shield. We have to check on that kasi kung alert level 3, 2, and 1 po, hindi naman kaipuhan na mandatory pa ang pagsulog. But of course, yung ibang private establishments, may silang guidelines din or policy na pagsusunod na siyempre yung publiko pwedeng dapat magsunod din kung gusto nila maglaog dyan. But it should be reconciled with the policy of the LGU. I see. So, okay. So meaning po, RD, pwede na nalibaw nga private establishment or malls, tama ba? Na sumalaog sa enda, i-require na dapat nga po naka-facial ka mo? Pwede po yon?
sabi ko nga na yung private establishments naman allowed, but as much as possible, dapat naka-align po sa polisiya kay local government unit at kay national government unit. So siguro kung ikaw pang establishment na arog kaya na sinasabi po sa national policy na voluntary, siguro dapat pag-ulayan ng LGU sa ng establishment. Kung ano naman yung basihan, baka talaga kaipuhan na may face shield naman sa establishment na yun. Correct. Kasi kung delikado talaga po, alimbawa, that's why, yun nga po, ginigibo pa rin mandatory yung mga sa mga medical facilities at saka mga nagka-lockdown na lugar. Yes. So, yun. Opo. So, kung ma-impose po kiaraw kan ngayon, halimbawa ngayon mall o ano man establishments na pribado, dapat iyan po, gari, tama ba, may prior approval hali sa LGU na nasa level 3 to 1. Sa LGUs, opo, para daing ano po, dapat na-coordinate sa LGU po. Iyo mananggad. So kung halimbawa ngayon mag-record sinda ki mandatory face shield man, di, kung nabo ka maglaog, di ka maglaog duman. Yes po, tama po yan. Iyo baga, taba ka mananggad. May pag-iisip man sinda na proteksyon sa endang negosyo, dapat approve kang LGU. So, or saka kung may halimbawa may possible na magkaigwa pa rin ng transmission, so nagpo-protect po sila sa gabos, sa empleyado, sa mga laog po naman sa establishment. Opo, okay. So, di ba kaya, nabasa mo na, nahiling mo po RD, so guidelines sa syudad, kan Legazpi na kinibo na Mayor? Parang yung latest ko po nabasa. Iyo po, ano. Di ba kaya, tinataonan doon. Iyo po, tinataonan po kaya dumangki doon sa mga bakunado na? Yeah, opo. Kasi isa yan sa doon sa mga sa latest IATF resolution din, sa pagbubukas ng mga establishment, priority na pwedeng palaugon. In fact, in Metro Manila, alert level 2 din po. And most of the establishments, yung pipapalaog, piganapan ki vaccination card. I see. So it can be policy po. So sabi tabi, sir, ining bagong protocol kan Legazpi na naipost nga ni Mayor sa Facebook niya, buda pag-discuss ko man kaso bago, ang basis po kay ni national IATF guidelines. National guidelines po, opo. Tama po yan. See. Although, di man di nakabugtak na ngayam requirement sa paglaog sa mga public, sa mga establishment ngaya ang vaccinated, pero duman sa mga indoor, duman sa mga indoor and outdoor activities na 50% or 70% capacity, seating capacity, ang saro sa pigataon ng po rin prioridad sa mga fully vaccinated and mag-participate? Tama po. In fact, in some of the, ina-allow na po yung mga mass gatherings, yung mga seminar po, ano? Yes. Yes. With capacity allowed, like 50%. Pero, ang may kondisyon na dapat fully vaccinated lang ang attendees ka, boss. Iyo po. Opo, yan. Yung talaga so nabasa ko digdi. Even for employees po, dun sa national guidelines, hindi naman pwedeng ipapalaugan sa trabaho. Okay, tanggalan sa trabaho dahil daing bakuna. Pero pwede pong i-require sila ng testing every time na papasok sa opisina. Iyo po mananggan. On a regular basis. Sa kanilang gastos. Yun ang nasa guidelines. So mag-RT-PCR test ka, perme. Government employee po ito, di ba? Government employees and even in some private institution that can be required po. Pwedeng i-required So kung habang mo magpabakuna, choice mo yan. Pero, ang saro sa kondisyon kan employer, private o government offices, dapat pwede ka na magpa-RT-PCR surusimana. Ayun po. Or, di ba? Gasto po kan empleyado. Gasto kan empleyado. Okay. So with that po, RD, siyempre, inaradalan man ini na protocol na ini, pinagluluwas mo niya na dakol na pong mga pribilehiyo ang pigkatauta sa mga fully vaccinated individual sa Pilipinas, asin po sa tuyang rehiyon. Tama po. Opo. Dakol, in mga tourism establishments, halimbawa maduman ka sa mga lugar na turismo, yun, requirement na po, face shield, vaccination certificate. Opo. I see. Okay. So with that po, gari, ano po ada ang hiling mo kaini? Luway-luway na kitang mapapaduman sa gari normal lang sitwasyon unless naday magdagdag giraray, mag-surge si giraray ang kaso kan COVID sa tuyang palibot.
Iyan ang nailing kayo ng purpose po kung natao doon sa na pagbumbuksan na sana maging new normal na napiga-apod. Pero importante po yung pagpabakuna kang gabos, especially kasi yung target na 70% kang population mapakunahan para sa Pasko. Medyo Merry Christmas talaga, Sir Henry. Kaya na masyadong takot sa COVID. Iyo baga, ano? Ng COVID Oh, po, ano? buda gari, pag-araw ka ng sitwasyon, di ba ka sa Pasko, ang intra-region, inter-region travel ta, baka mas lalong baka mas lalong mahiwas na, di ba? Opo. Mapa-Manila ka ngayon, baka vaccine card ang requirement mo, nadarahon. Yes, yun na lang. Oo, yun po. Okay. So, idat po, Tabi RD, sa Bicol Region, sa IATF, kumusta po ang kwanta? Assessment niya to sa vaccination o vaccine responses kan sa tuyang mga kababayan? Opo. Sa meeting kahapon kang Bicol IATF, na-report naman na nagtataas naman po ang pagbakuna, yung daily vaccination. Pero baba pa rin kita, 24% pa lang po. Kang 70% na target ang na-achieve buong rehiyon. So, wala pang lugar na nakalampas ng 50%. I think sa City for the priority priority sector or persons for vaccination. So talagang kaipuan pa rin po. Talagang may encourage ang kadaklan sa tuya, lalo na po yung mga senior citizens rin po sa mga may mga comorbid situations na magpabakuna. Yun po yung pinaka pangapudan kang gobyerno kan sa tuyang DOH po. Na may mahagdagan na po ang bakunados sa tuyang lugar, lalo na medyo mababa kita. The last time, di ba, second to the lowest kita. Opo. Although sabi ko sa report, nagtataas naman. Hopefully tuloy-tuloy na mag-convince talaga ang gabos na magpabakuna na po. Dakol na ang available na bakuna sa gabos na LGU ta po. I see. Okay. So, dahil pa lang po, RD, kinakaka 50% na LGU, sa tuyang rehiyon, Ipa po, kung susumahon sa gabo sa presentation po kahapon sa MUYA, sa DOH, sa BIATF meeting, ipa po nakaka 50%. Kaya dapat medyo madagdagan pa rin talaga. Yes. Sana dahil na yung mga issue na nagsasayuma kang bakuna, or abo talaga magpabakuna, o namimili po kay bakuna. Opo. The fact na approve po yan ka boses, para rehas man lang. Ang video, gari, good news lang po, RD. Correct me if I'm wrong, Tabi. Gari, padagos pong nagbaba ang ang kaso kan COVID sa Bicol. Pababa ng pababa. Tama po. Sana tuloy-tuloy na nga yan. Opo. I see, opo. RD, human sana po, unless na may pangapudang katabi sa publiko, may kinaraman po sa inyong trabaho bilang IATF chairman. Go ahead po. Wala naman po, except yung nilalaray yung pangapudan po na magpabakuna na lang po kita gabos. Kaya ma-achieve na yung herd immunity na piga-apo. Kasi panagos na pong mapamabata ang kaso ng COVID sa Bicol region. Yes. Sustain yung kooperasyon po ang gabos. Salamat po, Sir Henry. Welcome po, RD. Mabuhay po kamo. Ingat po, Permi. Salamat na maray. Thank you po, Sir Henry. Thank you so much. Mga tugang, Director Anthony Noida ng DILG. Asin po siya mga tugang ang Bicol Interagency Task Force. Yan ha. Kung sumadahon ta, mga tugang, itong mga guidelines kung yan na pigluluwas, ta siyempre sa Legazpi or even a province tabi, ang basis kaan the national IATF guidelines. No? So ginibo kan IATF mga tugang sa national down to the lowest level IATF mga tugang, nagtataw po ninda kulang benepisyo sa mga bakunado. Ang mga baretang yan hatod sa Indo kan mga minasunod. Ang mga baretang ini hatod sa Indo kan mga minasunod. RightMed, isang pangalan sa gamot na kailangan. Cobra Energy Drink. Cobra Energy Drink. Angat ang lakas mo. Plemix Forte. Plemix Forte. Available in Southstar Drug, Mercury Drug, and other drugstores nationwide. Tando ay ginto. Ibang ginto. Naproxen Sodium Scalan. Sa Escalan, mas gagaling ka sa arthritis o rayuma. Bear Brand. Sali na. Sa Bear Brand, panalo sa tibay, panalo sa buhay raffle promo. Mga pre, si Rafi Tulfo ito. Ngayong pandemic, kailangang malakas ang katawan. Kailangan malakas ang resistensya laban sa sakit. ATC Vita Zinc. Ascorbic acid plus zinc is the generic name of ATC Vita Zinc.
Ang ATC Vita Zinc ay pinagsamang vitamin C at zinc. ATC Vita Zinc sa presyong abot kaya, 5 pesos and 50 cents ang suggested retail price per capsule. Available at Mercury Drug and leading drugstores nationwide. Rafi Tulfo para sa ATC Vita Zinc. Made by ATC Healthcare. ATC Vita Zinc, ascorbic acid plus zinc, is the generic name of ATC Vita Zinc. If symptoms persist, consult your doctor. Ngunya na pandemic, kaipuhan, makusog ang resistensya laban sa helang. ATC Vitasync, naglalaman kay sodium ascorbate plus zinc. Mag-ATC Vitasync na sa oral daw. ATC Vitasync sa presyong abot kaya. 5 pesos and 50 centavos kada kapsula ang SRP. Makukuha sa Mercury Drug, South Star Drug, Watson's, Rose Pharmacy, Pure Gold, SM Supermarket, Alpha Mart, mga butika, asin sa mga supermarket nationwide. Made by ATC Healthcare, your trusted life ally. Sararo, sarabay kita lalo sa pag-asenso. Glenn Casulya sa Siyudad Caligaspi. Oh yeah, Glenn Casulya. Glenn Casulya sa Siyudad Caligaspi. Glenn Casulya. Glenn Casulya. Mare, alam mo ba yung DSWD Kalahi Seeds? Narinig ko kasi na pinag-uusapan yan sa barangay hall. Ang kapit-bisig laban sa kahirapan, comprehensive and integrated delivery of social services ay isang programa ng Department of Social Welfare and Development na gumagamit ng estratehiyang Community-Driven Development o CDD. Ano yung CDD na ginagamit na estratehiya ng DSWD Kalahi Seeds? Ang CDD ay isang paraan kung saan ine-empower ang mga karaniwang mamamayan na lumahok sa pagtutukoy, pagpapasya at pagpapatupad ng mga proyektong pangkaunlaran ng kani-kanilang pamayanan. Para sa mga karagdagang impormasyon, bumisita sa website kalahi.dswd.gov.ph. Sama-sama nating itaguyod ang CDD sa buong bansa. Magkalahi tayo, Pilipinas! Ikaw at ako, tayo ang mga bayani. Ngayon, ano bang takot mo? Gutom? Walang trabaho? COVID? Pero bukas pa ang bukas. Panahon ng pumiling muli. Ang dapat piliin, walang bahid ng korupsyon. Ibibigay ng buong-buo ang dapat sa'yo. Dahil mahal ka. Ako si Lenny Robredo at araw-araw, pinipili kita. Nagpa-HIV test ka na ba? Huwag matakot, Bes. Ang HIV screening ay laging safe at confidential. Kung negative ka, laking ginhawa ito para sa'yo. Pero kung positive ka, pwede ka nang kumilos para alagaan ang kalusugan mo at ng iyong mahal sa buhay. Maghanap ng testing clinics sa inyong lugar at magpa-schedule ng test. Knowledge is power, Bes. Let's get tested and practice safe sex para sa healthy Pilipinas. Isang paalala mula sa DOH, Bicol CH. Ramdam sa simoy ng hangin, Pasko na. Isabit ang paroli, handa ang Noche Buena. Buong pamilya, enjoy pagsama-sama. Buksan ang Coke, buksan ang magic ng Pasko. Buksan ang Coke, buksan ang magic ng Pasko. Buksan ang magic ng Pasko with Coca-Cola. Pasayahin ang handaan ngayong Kapaskuhan. Buksan ang Coke, buksan ang magic ng Pasko. Manang, pabili ng Bear Brand Fortified. O ito sukli, 2 million. 2 million? Wow! Pwede kang maka-jackpot sa Bear Brand Panalo sa Tibay, Panalo sa Buhay Raffle Promo. Up to 50 million pesos worth of prizes. At 6 na winners ng 2 million sa Grand Draw. Bili na ng specially marked Bear Brand Fortified Packs. Register through SMS or Facebook Messenger. At isend ang code na nasa pack. Itago ang promo pack as proof of purchase. Check Bear Brand Facebook page for more details. Kaya bili na ng maraming Bear Brand for more chances of winning. Manang, isa ring Bear Brand Choco. Sali na sa Bear Brand Panalo sa Tibay, Panalo sa Buhay Raffle Promo. Baka ikaw na ang susunod na milyonaryo. Prizes are subject to tax. Promo duration is from August 15 to November 30, 2021. Per DOH FDA CFRR permit number 0586 series of 2020. Para kay Ralph na napuruhan ng boss. Kay Suzy na di makasakay ng bus pa uwi. At syempre, para sa'yo. Embassy Whiskey. Its smooth, oaky flavor helps you unwind after a long day. Kaya relax, slow down, and chill muna tayo. Drink responsibly. Nowadays, everyone deserves to relax. Kaya chill muna with Embassy Whiskey. Its smooth, oaky flavor is the perfect way to end your daily grind. Drink responsibly. Kawawang batay, lobo, hinika, parada ng salba.
sabon ng Baby Pasteco, Plemex Lagundi for Kids. Pinalalabnaw at pinalalabas ang plema para sa maginhawang paghinga. Tigil na po, sarap na huminga. Plemex Lagundi for Kids na! Basta Lagundi, Plemex! Ditex Nagundu L. Lagundi Leaf is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Ang health tip na ini, hatod sa Indo, kan ATC Vitasync. Dahil sa COVID-19 na sa tong kinakahampang, ini nagparealisar sa tuya na daing mas importante, kundi ang pagkakaigwang marhay na salud kanawak, asin makusog na resistensya, pangalagaan ang sa tuyang sa diri, magkakan kitama, mag-ehersisyo, iwasan ang mga bisyo, imantinir ang healthy lifestyle, mag-inom ki vitamin C as in zinc sa oral daw, mag-ATC Vitasync na sa oral daw. ATC Vitasync sa presyong abot kaya, 5 pesos and 50 centavos kada kapsula ang SRP. Makukuha sa Mercury Drug, Watson's, South Star Drug, Rose Pharmacy, Pure Gold, SM Supermarket, Alpha Mart, mga botika asin sa mga supermarket nationwide. Gibo kan ATC Healthcare, your trusted life ally. Ascorbic acid plus zinc is the generic name of ATC Vitasync. If symptoms persist, consult your doctor. Sa oros ay dako na siya na naginibo, ipapadagos mga marhay niya na obheto. Kay Kapjay Pili, kabus may marhay na futuro. Kay Kapjay Pili, maugma mga ligaspenyo. Syudad Kaligaspi, si Kapjay Pili handang magsilbi. Kapjay Pili, dedikado servidor si Jay Pili. Tinatabangan niya gabos Kapjay Pili, para sa Legaspeños kay Jay Pili. Serbisyo na matanos. Kapjay Pili, handang magsilbi. Kapjay Pili, handang magsilbi. Miss, yung order ko. Sandali lang, sir. Imagine mo pag natapos na ang paghihintay mo. Yan ang sarap ng Ginto Gin. Barrel aged para maswabe ang hagod nito. Ginto Barrel Aged Gin. Ibang ginto. Drink responsibly. Try the smooth taste of Ginto Barrel Aged Gin. Drink responsibly. Unang tingin pa lang na in love na ako. Kakakilig talaga ang presyo. Starts at 35 pesos lang. Magno everyday McSavers. Starts at 35 pesos. May in love ka talaga sa sarap at presyo ng McDo Everyday McSavers. Linamnam ng cheesy egg disal, crunchy, meaty McCrispy chicken sandwich, o savory sarap ng Burger McDo. Starts at 35 pesos lang. Price varies. Order na sa McDo ng Everyday McSavers via dine-in, McDelivery, drive-thru o take-out. Nais pong ipaalam ng APEC na isa sa mga prioridad ng opisina ang pagbaba ng system loss sa kadahilan ng nakapatong ito sa buwan-buwan na bill ng mga konsumidor. Para sa inyong impormasyon, ang sino man na mahuli na lumabag sa Republic Act 7832 o Anti-Pilferage Law o ang pagbabawal sa pagnakaw ng kuryente ay mapapatawan ng mabigat na penalidad o pagkaputol ng serbisyo ng kuryente at pagsampa ng kaso. Sa mga gustong magsumbong sa mga lumabag sa Republic Act 7832, maaari po kayong pumunta o tumawag sa opisina. Muli, sa otorisadong opisina at bayad centers po tayo magbayad. Maraming salamat po. Ano ba ang maaaring maramdaman natapos magpapakuna kontra COVID-19? Maaaring makaranas ng sakit sa ulo, lagnat, pagkahilo, sakit sa katawan o parte ng katawan kung saan pinakunahan. Ngunit, huwag mag-alala, pinapaalala ng Department of Health, Bicol Center for Health Development na ito ay mga karaniwang reaksyon ng bakuna sa ating katawan. Isa lamang itong indikasyon na ang bakuna ay epektibo sa pagbibigay sa atin ng proteksyon laban sa COVID-19. Kung makakaramdam ng mga ito, mainam na mag-self-monitor o pumunta sa lugar kung saan kayo binakunahan upang mabigyan ng abiso kung ano ang mga dapat gawin. Suportahan ang Bida Vaccination. Maging rest bakuna para protektado laban sa COVID-19. Sarong pagirumdom, hali sa DOH Bicol Center for Health and Development. Dr. Aquino here with today's ginhawa tip. Para may bilis ginhawa sa sipon, kailangan ng fast-acting na gamot that protects your respiratory cells against sipon-causing viruses at mapabilis ang recovery. Minsan kasi, di sapat pagpahid lang ang solusyon. Bitin ang ginhawa. If symptoms persist, consult your doctor. Di sapat ang pahid-pahid sa sipon, kaya para may bilis ginhawa,
dapat mag-Neozep ka na. Neozep for complete cold relief in as fast as 15 minutes. Unilab yan. Phenylephrine, hydrochloride, chlorphenamine, maleate, paracetamol is the generic name of Neozep. If symptoms persist, consult your doctor. Neozep, ang mabilis sa sipon at lahat ng kasama nito. Ang corn tuna na abot kayang-kaya! Fresca! Corn tuna! Fresca corn tuna, abot kayang-kaya. Fresca, fresca. Corn sa 150 grams, sulit ang sarap! Fresca corn tuna, abot kayang-kaya. Fresca, 17.05 lang SRP! fresca. Mas abot kayang-kaya kesa ibang corn tuna! Fresca. Corn tuna! Fresca corn tuna. Ang 150 grams, 17.05 lang SRP. Move more, eat right. Ang tamang pagkain at pagkilos ang pundasyon sa malusog na pamumuhay. Sa tamang diet at ehersisyo, maiiwasan natin ang lumalalang banta ng malnutrisyon at obesity. Maiiwasan din natin ang mga non-communicable diseases tulad ng diabetes, sakit sa puso at stroke. Tara na at labanan ang malnutrisyon at mga sakit. Ugaliin nating mag-move more, eat right, for a healthy Pilipinas. Ngayong Kapaskuhan, abot kaya na abot kaya ang beer na beer. Sa beer na beer, masaya na masaya kasi 80 pesos SRP lang for 1 liter. Pero masarap na masarap. Panalo na panalo kasi sulit ang masarap na beer. Kaya ngayong Kapaskuhan, sakto na sakto sa masaya na masayang kwentuhan ang malamig at afford na beer na beer. Beer na beer, tunay at tapat. Beer na beer, 80 pesos SRP pa rin ang 1 litro. Walang price increase. Drink responsibly. Aray! May alaga kang maaasahan mula sa Unilab. Alagang nagbibigay ginhawa. Alagang maingat magpagaling. Alagang tumutulong magbigay ng proteksyon. Alagang naghahanap ng paraan para mas lalong maalagaan ang kalusugan ng bawat pamilyang Pilipino. Alagang tunay, alagang Pilipino. Unilab yan. If symptoms persist, consult your doctor. Every day sa bahay daming activities, kaya breakfast pa lang, give them champion energy. Milo breakfast every day, Milo breakfast every day. Help champ start your day with a balanced diet, healthy lifestyle, and an energized, nutritious breakfast with Milo. May winning combination ng milk, champion energy nutrients, at choco multi-sarap. Milo breakfast every day, Milo breakfast every day. Healthy champ, start your day, Milo every day. Ituloy ang pagiging champion. Milo, everyday. Ang Bicolano, oragon maghigos, kaya sarong lakas banat sa malain-laing hilang. Rexidol Forte, lakas banat sa baga. Kulugan payo, kulugan hawak, asin kalintura. Sa oragon, Rexidol Forte, lakas banat sa aba. Unilab yan. Paracetamol caffeine is the generic name of Rexidol Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Kong Joey. Tulikan albay sa iyang inaksyonan. Mga programang magagayon talaga. Matibay na congressman sa kauswagan. Gabos niya gigibon para sa katok. May Bicol International Airport, magayon na sindikalidad. MSEQ roads, mga infrastruktura, livelihood training, katabang pa ang TESDA, ayuda, asistensya, yaon ang tupad. May modernisasyon sa mga universidad. Sa BIU, salamat libreng tuition fee dahil sa tabang ni Kong Joey. May modernong ospital, mga pasilidad sa tung naresibiya, mga tabang medikal. Sa BRTTH, Bicol Heart Center, Bicol Cancer Institute. May mga bagong tulay, mga eskwelahan, mga patinampo sa lambang banwaan, mga water system, kadakol pang iba ang naginibokan mabuot na kongresista. Kong Joey. Harapin ang hamon, mga true hero. Sa neuropathy di magpapapigil. Pag namamanhid, nangangalay, o may tusok-tusok na ramdam, mag-neuropion na. Neuropion, neuropion, Take clinically proven Neurobion. It helps treat nerve damage and helps regenerate the nerves with proper diet and healthy lifestyle.
Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Ipinapaisi kan Albay Electric Cooperative Incorporated or ALECO na magkakaigwa ng district elections para sa Junta Direktiba kan ALECO. Ang kwalipikadong makaboto iyo itong miyembro kan ALECO asin konsumidor kan APEC na natakudan kan serbisyo kan kuryente hanggang sa petsang nabanggit sa cut-off o qualified voters. Dahil pwede ang pagboto sa paagi ng proxy o bakong mismo ang nakarehistrong miyembro o konsumidor para sa mga miyembro konsumidor na may nagkapirang nakarehistrong account o metro sarong beses na siya makakaboto asin dumansa na sa lugar na enot o original na nakaparehistro sa ALECO APEC. Sa aldaw ng eleksyon, magdara ng anuman na government valid ID with picture, APEC statement of account o resibo kan pagbayad sa kuryente asin iba pang dokumento na nagpapatutuo kan sa indong persona para maibitaran ang karipisilan sa pagboto. Ang borotohan, mapoon sa oras na alas 8 ng aga sa kod alas 3 ng hapon. Ang nagpapaisi, ang manihamiento kan ALECO. Brad, atubangon ang angat kang panahon, kaya pakusugo ng hawak, mag-Revicon with proper diet and exercise. Igwang vitamin A sa could be, taamang sa lakas resistensya, kay bana ng mata, puso, muscle, buto at dugo. Revicon Forte, lakas ng 5 piso lang, SRP! Unilab yan. Multivitamins, minerals at amino acids ang generic name ng Revicon Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Robust dietary supplement for men. Sabi nila, ang tunay na lalaki, matibay, magaling, at matikas. Samahan mo pa ng Robust. Gawa ito sa epimedium extract, L-arginine, Songaria cynomorium at GABA with proper diet and exercise. Para makasiguro, bumili sa mga Mercury drugstores nationwide. Robust, 65 pesos SRP per tablet lamang. Robust para sa mga kalalakihan. Hatid sa inyo ng ATC Healthcare International Corporation, your trusted life ally. Mahalagang paalala, ang Robust ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Robust Dietary Supplement for Men. Sabi ninda, ang tunay na lalaki, matibay, maurag, asin matikas. Sabayan mo pa, Key Robust. Robust, 65 pesos SRP per tablet sana. Para makasiguro, magbakal sa Mercury Drug, South Star Drug, Watson's, Rose Pharmacy, TGP, Pure Gold, SM Supermarket, Alpha Mart, mga butika, asin sa mga supermarket nationwide. Robust, astig to. Importanteng pagirumdom. Ang Robust mahubulong asin na pwede gibuho na pambulong sa anumang klaseng helak. An Hapot. Ano nga niyang hapot naan? Kay ba si Henry Maceda, ang lalaking hindi inuumaga. Jing, okay na so 8:30 ta, Jing. Nilag mo na. Ay, pangyari sa mga... Nangiturog ako. Nangiturog talaga ako. Oras 8:50 na. An oras hatod sa Indokang Robust Dietary Supplement for Men. Robust, daimi na atras, daimi na habo sa kada laban. Robust, 65 pesos SRP sana per tablet. Para makasiguro, magbakal sa Mercury Drug, South Star Drug, Watson's, Rose Pharmacy, TGP, Pure Gold, SM Supermarket, Alpha Mart, mga butika, asin sa mga supermarket nationwide. Robust, astig to. Importanteng pagirumdom. Ang Robust, bako bulong. Asin di pwede gibuho na pambulong sa anumang klaseng hela. Rexidol Forte. Lakas banat sa apat. Bear Brand. Tibay ngayon. Tulong para sa matibay na bukas. Milo. Ituloy ang pagiging champion. Milo. Everyday. Plamex Forte. Plamex Forte. Available in South Star Drug, Mercury Drug, and other drugstores nationwide. Sangobion. Multivitamins plus minerals is the generic name of Sangobion Iron Plus. If symptoms persist, consult your doctor. Smile. Hey girl, what you do? Report, hali po dyan sa luwas, mga tugang, si Ans Galero, ang sulamenteng burak, mga tugang sa satuyang palibot, sa namiyembro kang DZGB News Team. I can hear music playing. 45 minutos ki standby. Barangay Seal sa Syudad de Legazpi. Pigaayos ng unyan kan lokal na gobyerno. Uy, ano daw ini? Mga tugang detalye kay Ans Galero. Good morning, Ans. Good morning, VP. Good morning sa mga palantabay. Wow, fresh na fresh. Siyempre. Sanayo na maghalat. It's been years. Sanayon. Praktisado. Oo naman. Okay, sige, go. Sa mga dagdag niya tong Bareta, VP Henry, nasa proseso mo niyan ang gobyerno lokal ng Legazpi sa
korehir o kaya pagsaayos kan mga seals o barangay seals digdi sa syudad kan Legazpi sa paagiman kan Museo de Legazpi. Aha. Good. Inihan sinabi ni Museo Curator Dar Perez sa DZGB News kung sa hindi pinaliwanag niya na ang katuyuhan kan nasambitan ng bagay, iyo an maayos asin masiguro na tama ng gad ang mga tigpapagaramit o bigagaramit na seal kan kada barangay na nasasakupan dahilan sa dapat daw nakalinya ini sa kung ano ang tigre-representar kan sa inda mismong barangay asin kan kabilugan kan syudad din Legazpi. Kung kay Perez ang barangay 18 o kaya Cabangan West ang pinakaenot nindang na inauguraran na bagong barangay seal sa syudad kan Legazpi matapos na palitan ninda ang dati kining seal na igwanin kag sa Waruwins. Nalitan ninda ini dahil sa wara man daw rin kag sa Waruwins sa nasampitan ng barangay. Ay sa manawan kan daraga. At nga lason man na mananggan barangay Cabangan bugtagan mong kag sa Waruwins. Yes. May point man. Oo. May point man pero ano tabi Ate Ans, may guidelines ngayon sa pagibuka yan ngayon na ililuwas ang kung yan nga kung sa City Museum. May guidelines. Sabi VP ni Museum Curator Dar Perez Jr. Ang guidelines man sa nakay ni dapat may igwa ining barangay seal di sa syudad kan Legazpi, may connection ini sa kung anong pag-represent kang barangay, kung ano igwa ang barangay. So kabilugan kang kultura, tradisyon kan syudad kan Legazpi. Alam mo nga kung anya on sa Cabangan, yung yan ma-represent man sa seal. Yes. Yun, pwede. Okay. Cabangan Barangay 18 yan? Barangay 18, Cabangan West. Cabangan West. Hayaan nga ng Cabangan West. Hindi ba ka VP sa may Villamor, Palaog ka dyan? Villamor. Ay, bugtak ninda dyan. So, tinampo sa parte kang silninda. So, tinampo sa Villamor. Kaya may nagtuturo talibo ngayon. May tinampo. Tapos ang tinampo. So, gari ba kami na mairarom kibigla pataas? Oy, pwede. Tangapon ka. So, gari nga catch basin. This is nga a symbol of... Siyempre, ma-explicar ka mo kang logo, di ba? Ma-explicar. Di ba, ma-explicar kang seal. This part nga, symbol nga of a flood. Nga, that was religiously happening in our barangay. Yes. That is religiously happening nga in our barangay. Di sala nga yan pasunod mo, Noy. Kahit muna naman. Okay, sige. So, sa ngunyan VP, ang Museo de Legazpi, ang gobyerno lokal kan Legazpi sa panganod ni Alcalde Rosalman, padagos ang proseso kan pag-monitor sa mga barangay, in kaso man na may mga kaipuan pasindang baragohon sa mga seals, o kaya korehiran digdi sa... Ang seal pa ganinda, may burak, gari burak na minasimbolo ki Aldaw. Tapos yung gari may duwang nasa ibabaw kiduwang gari blue and red na color na gari kawa-kawa na pagkaan garo baga ang incorporate na sa naninda dyan VP so patriotism man kan sa indang barangay iyo mananggan may iyan baga dapat may explanation yan bako ayos man okay man kundi lang star 5 si star. May meaning kayo diyan na star na Luzon, Visayas, Mindanao, Legazpi City. Dekaraw lang baka malagad sa mga taga-Barangay West. Joke lang po. Okay, sige go. So yan VP, sa tuyong informasyon sa paglibot-libot man kan mobile unit kay Basi Kuya Boy Mata, Ans Galero, DZGB. Pero man kayon mga tugang sa pagka-design kang kang seal kan Barangay 18 May kuno yan, may meaning an sa mga nagsainda. Kaya mas maray mananggad na igiya mananggad sinda sa mga pero magayon sa Barangay 18 di ba? Mientras tanto mga dadakop sa proliferasyon nin illegal na droga sa daraga mga taga Legazpi mansana sigon sa hepe Salbatana. Lowens, good morning Lowens. Salamat tabi VP Dakulaan pagdudakan hepe kan Daraga Municipal Police Station na sa Legazpi Kadaklan hali an angkat kan pagsusupply kan mga illegal na droga sa saindang munisipyo dahil Kadaklan sa saindang nadadakop sa mga drug bypass operation anas daw Kadaklan mga nasa urban area kan Legazpi na kay-star ini ang ipinagunambita na kinonfirmar sa DZGB News the Chief of Police Police Lieutenant Colonel Bogard Araw na iyo ini ang senaryo sa saindang nahihiling
na ang mga nasa daraga na nagdidemand ng illegal na droga, nagbabarakal sa mga imbwelto sa illegal na droga sa syudad, kan Legazpi, kung kaya nagkakadarakop ninda ang mga ini pag nagpapabarakal na, kadaklan sa mga paragamit daw ng droga sa daraga, kadaklan mga tambay, as in i-deliveran man daw kan mga taga Legazpi, na daing nakakalampas sa indang monitoring. Kaya nga ni na malabanan ini, lalo daw nindang pinagpapakusog sigun kay araw ang paggibo nin mga proactive measures as in padagos ang pagkampanya as in info drive sa mga manlain-lain na barangay kan nasasakupan ka na munisipyo nga ni na maingganyer ang publiko lalo na ang mga kabataan na kung may magtangro sa sainda may mga siring kay ni makipagtabangan sa pulis as in day nanggad daw maggamit o magpabakal kay ni ka ang droga maski sa indaw hilingon saro ining kasong krimen. Yes. Okay. Roger, ali palan sa Legazpi. Iyon. Aram ko na kung sinhali sa Legazpi, ha? Iyo, urban area daw? Oh, yung nga. Ganoon naman sa... Kasi ito kami nakaurong ka eh. Oo. Nag-south ka na naman yung Sarawayon ka dyan. Okay, sige. Yan na PPP, biyahing daraga. Aling Legazpi, ako po. Salamat, Lowen. Mga nay, aram tagabos na importante ang tibay kang resistensya kan sa tuyang mga aki. Yan ang panlaban nila sa mga helang. Tama yan pero aram ba nindo na dapat sigurado kita na matibay man ang hawak ninda? Talaga? Ano? Dahil ang tibay kan hawak, ang pundasyon kan tibay kan resistensya. Dapat palan parehong matibay. Kaya mga nay, tawan tanin bagong Bear Brand Fortified ang sa tuyang mga aki. Ngunyan, may tabang na doble tibay with proper diet and exercise. May 100% of vitamin C, iron and zinc na tibay resistensya. May dagdag 100% vitamin D, calcium and protein na tibay katawan nutrients pa. Kaya mga nay, perming giramdumon, matibay ang resistensya kapag matibay ang hawak. Yan ang tabang na doble tibay hali sa bagong Bear Brand Fortified. Bakal na kan bagong Bear Brand Fortified sa mga suking tindahan as in grocery stores. Iyan po ang dapat na gatas niya to. Bear Brand Fortified. Si Angel yan, piginom niya eh. Kaya kuan, then nag-epekto, may edad na, pero kung aki pa, siguro kung pinabirba din si Angel kang kuan, kang saday pa ini, yun na hinat-hinat ini. Sabi ni Tony Reyes, the crafting, making, and approval of government seals should be in accordance with the implementing rules and regulations pursuant to RA 8491, the Flag and Heraldic Code of the Philippines. Oy, very well said, Tony Migo. Salamat, Ton. O, Beno. Salamat kan sa nung pagantabay. Pasensya na, ha. Sorry po sa mga reactions nindo. Ay, ko nagkabara sa mga tugang di po sa tuyang programa. Thank you. Goodbye. Mabuhay. Eto ka nakahiga, tikit mata, humihili ka pa. Gumising ka Hapot. Ano nga ning hapot naan? Kay ba si Henry Maceda, ang lalaking hindi inuumaga. Sa laro, sarabay kita lalo sa pag-asenso. Glenn Casulya Sa syudad ka Legazpi. Oh yeah. Glenn Casulya. Glenn Casulya. Sa syudad ka Legazpi. Glenn Casulya. Glenn Casulya, ang corn tuna na abot kayang-kaya. Fresca! Corn tuna! Fresca corn tuna, abot kayang-kaya. Fresca, fresca! Corn sa 150 grams, sulit ang sarap. Fresca corn tuna, abot kayang-kaya. Fresca! 17.05 lang SRP. Fresca! Mas abot kayang-kaya kesa ibang corn tuna. Fresca! Corn tuna! Fresca corn tuna, ang 150 grams, 17.05 lang SRP. Miss, yung order ko. Sandali lang, sir. Imagine mo pag natapos na ang paghihintay mo. Yan ang sarap ng Ginto Gin. Barrel aged para mas swabe ang hagod nito. Ginto Barrel Aged Gin. Ibang gin to. Drink responsibly. Try the smooth taste of Ginto Barrel Aged Gin. Drink responsibly. Manny Pacquiao po, Mandirigma.
Dami ko ng solusyong nasubukan. Pahid-pahid, bitin sa akin. Dito pa rin ako sa hiyang sa akin. Alaksan FR. Isang Alaksan FR, tapos ang sakit ng katawan. Tayo mga mandirigma, mag-uulit pa ba ng pahid-pahid? Kung pwedeng laban na sa isang Alaksan FR. Unilab yan. Ibuprofen and paracetamol is the generic name of Alaksan FR. If symptoms persist, consult your doctor. Ako po, si April Ardales, kang Arimbay, Legazpi City. Nagpapasalamat ako sa Ako Bicol Party List, kulitan na tabangan akong makatraining sa saindang programa sa TESDA NC2, Heavy Equipment Operation. Salamat po kong Saldico and kong Pido Garbin. Dios mabalos, Ako Bicol Party List. Ako Bicol Party List. Katabang na, kasurug pa. Sangobion Iron Plus every day with proper diet and exercise. Multivitamins plus minerals is the generic name of Sangobion Iron Plus. If symptoms persist, consult your doctor. Nakaupo, amoy pawis agad. Konting lakad, amoy pawis agad. Sa summer init, ang bilis. Konting galaw, amoy pawis. Kailangan ng kontra, amoy pawis. Yan ang aming nais. Sa wakas, may New Downy kontra amoy pawis. Yan ang sagot sa summer bisis. Amoy ng pawis, huwag magtitiis. Pag New Downy kontra amoy pawis. Talo at fresh ang damit dahil may 24 hours. Kontra amoy pawis. Based on technical testing and consumer agreement data, New Downy Kontra Amoy Pawis. May 24-hour Kontra Amoy Pawis protection. Downy, magbagong buhay na. I-Downy kontra kulob ang buong labada. Inihahandog ng Goldshine Pharmaceuticals Incorporated ang Magkape at Magkamilyon sa Jim's Coffee Raffle Promo. Ang isang entry ay dapat may kalakip na 5 sachets. Any combination ng alingmang Jim's Coffee products. Ang mga proof of purchase na ilalakip ay dapat may expiry year na 2021 onwards. Ilagay sa puting sobre kasama ang pangalan, edad, kumpletong address, contact number, firma. Kung anong Jim's Coffee variant ang inilakip, ang pangalan ng tindahan kung saan binili ang Jim's Coffee at ang promo title. Ihulog ang mga entries sa mga partner outlets nationwide. Magkakaroon ng preliminary draw kung saan 6 ang pwedeng manalo ng 100,000 pesos at 27,000 pesos sa bawat partner outlet. Ang grand draw ay sa December 22, 2021 kung saan isa ang maswerteng mananalo ng 1 milyong piso. 1 million pesos. Ang kanyang partner outlet ay magkakamit ng 100,000 pesos. Mayroon ding 27 winners ng 27,000 pesos each. Magkape at magkamilyon sa Jim's Coffee Raffle Promo. See posters and print ads for more details. Promo period is from April 9 to December 5, 2001. Per DOH FDA CFRR permit number 0133 series of 2001. Ang mga bakuna laban sa mga vaccine-preventable diseases? Deserve mo yan! Kaya ang mga bakunang ipinamimigay namin ay subok na, ligtas, epektibo, at libre para sa lahat. Siguruhing todo ang proteksyon ng iyong pamilya at komunidad. Pumunta na sa pinakamalapit na health center para sa karagdagang impormasyon. Magpabakuna na para sa isang healthy Pilipinas. Ang paalalang ito ay hatid sa inyo ng Radyo Balagon ka ito. DZGB ngunyan. Anainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DZGB 729 kHz. Enot sa Bareta. Enot sa Gabos. Alas 9:08. Hali sa DZGB News Base, ang pinakahuring bareta, oras-oras. Bakuna obligadong magpailing ni negative RT-PCR test result ang mga fully vaccinated na lokal na turista na mabisita sa Boracay puon ngunya na aldaw. Katakod kay ni naglalaom ang lokal na gobyerno na sa Giraray mabubuhay ang turismo dahil sa pagturos sa mga restrictions. Paglilinaw man ni Aklan Governor Florencio Miraflores na maski bakunado na kay puhan pa man Giraray kan lokal na turista na magpailing nin vaccination certificate hali sa website kan Department of Health o DOH as in Department of Information and Communication Technology o DICT. Aakuon man ang mga vaccination cards gikan sa mga local government units basta igwanin QR codes. Siring man required pa man Giraray ang negative RT-PCR test result sa mga turista na bako pa fully vaccinated asin sa Katiklan Airport sa na pwedeng mag-agi. Yan ang pangalas 9 bareta, halidigdi sa DZGB News Base. Ako po, si Angel Mustaza. Ang mga baretang ini, hatod sa Indo